Sa mga taong di po nakakalimot pong mag-subscribe, naniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kanuban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palagi malakas at malayos sakit araw-araw. Pagpalang umaga, tanghali o gabi sa inyo lahat. Sa mga baguhan pong ngayon lamang po nakatuklas ng aking YouTube channel, Tawagan ng Pangasinan, huwag na po kayo makatubiling pindutin ang subscribe, like, and share. Pakipindot na rin po ang bina-icon para palagi po kayong attitude sa aking mga susunod na video. At ipagkakalog ko po sa inyo lahat ang aking manalalaman sa spiritual o physical na karamdaman. Dito po nyo lamang po matutuklasan sa Tawagan ng Pangasinan. Bago ko po umpisan po ay ang isi-share ko po sa inyo ay napakabisa po ito na magagamit po ninyo na isasabit po sa sakyan para may protection po tayo sa pagbiyahe at sa lahat po natin mga lakad. Bago ko po umpisan po ay mag-shout muna tayo kay shoutout muna sa inyong lahat. Shout muna kay Berlindo Palisok, Bike Tayo Commented, Shirley Oroyola from Bicol, Ryan Labiste, Unix Bin Nadine, Geraldo Jimenez, Gigi Nono, Arnel De Rosario, Andy Bonifacio, Crisley Abugao, Orchili, Tinit Ron, Angelica Bondog, Geraldo Jimenez, Charita Palma, Reshaple Fight to Win, Ambrosio Magalpok, Loretta C, Arting Camacho, Maricel Placido, PMA Pilipi, Elmay, Tripoli Commented, Marina Arangues, Luli Cayago, Joan Bibbs, Nugit, Gillian Jick Bulbider, Rosini Burha, Inarpic, Mutianters, Nathan, Bert Commented, Marlene Lumampo, Ali Marquedeas Commented, Viray Barcelona, Bruno Ganda, Boy Beginner 83, Arnold Francisco, Brian Bimsa, Rodit Joaquin, Beauty Tak and Inday Sali, Kukujin, Celia Cruz, Mark Jam, PB Purok, Lani Gianan, Joseph Lacada, Binen Colado, Antonio Suarez, Juan Reynoso, Marvin TV, Coldod TV, Karen Ocampo, Jebelin Igano, Shani, Alin Rosa Ramos Pabreag, Isha Pilar, Kagat ng Dilim, EDC, Commented, Loyang 92 Tiger, Maruka Calipio, Sim Gamer, 69, GC, Mai, Galvis, Yunomo Estrada, Commented. Sa mga hindi ko po nabanggit po, shout out po sa inyo lahat. Ang share ko po sa inyo lahat po ay orasyon pamlaki sa sakyan para kaligtasan po, Tawagan ng Pangasinan. Ito po ay kumuha po kayo ng coupon band na kasya-kasya lang po yung orasyon, yung parang ID lang po, at isulat po yung orasyon. Gamit po ang pulang tinta na hindi po nagagamit po. At pagkatapos yung isulat po sa coupon band, kahit marami pong isusulat mo yung sa coupon band, kahit 10 kung kaya ng kuwan po, at saka nyo ipalaminate po, palagyan nyo ng butas, tapos isabit po yung sasakyan, sa tricycle, sa jeep, kahit sa truck, kahit sa anong basta sasakyan. Pwede nyo rin po ilagay po sa wallet po ninyo, parang ID lang po. Kung gusto nyo maliit, yung maliit lang po, kasyang-kasya po sa wallet po ninyo, maganda po yun. Ipalamit nyo lang po at dali nyo po palagi sa araw-araw, o isabit po nyo sa gamitin po nyo sa sasakyan po, pabutasan niya po, tapos isabit po sa sakyan sa harap ng kuwan. Napakabisa po itong orasyon na po ito na pamproteksyon po sa kaligtasan po sa araw-araw. Narito po ang orasyon ng Pisit Persona Sumitisip Sum Satur Aripoti Pilorotas. Narito po ang orasyon. Maganda po yung panggamit sa araw-araw talaga na pamproteksyon po natin. Sana po huwag nyo pong escape, gamitin po yung isulat po nyo sa coupon band, gamit po ang pulang tinta at palaminate nyo po. Kung kaya po yung marami po, at i-share nyo po sa iba na ibigay po ninyo. Ang protection po yan. Pag halimbawa po, pag umalis po na po kayo sa bahay po, di ba nakasabit po sa sakyan nyo, makikita nyo na po yan. Kahit usalin nyo lang po ng isang bisis lamang po yan, habang nakasabit po,
Madali po ninyo mong i-memorize po ang kaligtasan po sa lakad, sa sakyan. Maraming salamat po sa inyo lahat. Sana po huwag po kayo makalimut pong mag-subscribe. Pakitulong po. Sana po huwag po kayong magsawang mag-subscribe sa akin. At pakitulong po. Maraming salamat po. Paki-like and share pa na rin po. Maraming salamat po. Hiwaga ng Pangasinan po. Maraming salamat po.